Welcome to my channel. May hapon, ma'am. Hapon. Unsa man tayo pamuti? Ha? Kuan ka nang labad ang ulo. Labad Para ulo. malipong ba? Malipong ka? Unsa pa? Magkurap ang mga kamot kali ba? Murag manggahe? Gaya, Ano? gaya dito. Endurance na ba? Unsa pa gyud? Kung malipod, tiil. Hindi rin mabagtak. Kapag yung baklay-baklay, gahi. Manggahe? Dili sakit. Sakit yan siya. Unsa pa gyud? Ulo, labad. Labad ulo, unsa pa gyud? Marabong ang mataan. Murag magbong ang mata kaya wa pud ana mo. Kung ito na lang ba, yung balik. Na mag-ana-ana ba? Ora magmahagbong ang mata. Unsa pa gyud? Oro man. Wa nilain. Lain. Likod, hawa, kana, baga. Dari na. Sakit po sahay. Sige. Asa kay mong balay ma'am? Bansalan. Bansalan. Ayan guys, mayong hapon shout out sa taga Bansalan, Davao del Sur. Ayan, kumusta naman taga Bansalan? Na si ma'am diri atong tabangan, no? Yan mga sa daghan naman sa gipanodlo. Sakit-sakit na mga kalawasan, no? Tigulang na tara. Tigulang na daw. Tigulang ta guys, mga nanay. Basta na kay shout out mga kaparentihan mo, ma'am. Man. Wala. Pass out. Wala kay Pass shout out. Pass out. Dahil daw sa mo shout out siya nga kaparentihan. Sila lang shout out sa ko. Nagkambi kay kung taga Bansalan. Sige, so ayan guys, so shout out po sa ko mga subscribers sa kuang YouTube channel, sa mga nagasuporta sa kuang channel, sa mga subscribe, nagasuporta, nag-video, nagatanaw sa kuang guys. Salamat kayo sa inyong suporta sa akong mga viewers. Of course, ang ako ang pasalamatan my viewers outside of the Philippines. Thank you so much for watching my YouTube channel. India, Indonesia. Thank you so much. United States. Ayan, salamat. Pwede mo comment sa ko kung gusto mo ipa-shout out ng inyong lugar niya. Pwede po mo mag-comment kung ano na mo yung mga pangutana sa ko guys, kabahin sa mga napamatay sa itong kalawasan. Yan, sa ko ang mga suki kaya nga nagatanaw. Kumusta na mo ang ato ang mga bawal ayaw kalimot suki ang bawal. No, ayan. So, of course, sa katulang karon lang naka-upload sa ko ang YouTube, pwede mo mo-subscribe, no? Para updated mo sa ko ang ginahilot, mo like o share. So ayan guys, maghilot ako guys. Shout out sa taga Bansalan, Davao del Sur. Ano ba sa kuha mo? Oo. Dugay na manggod pero karon lang ko nag. Saka taga may ma'am. Karon lang ko nagkuan. Tiyak. Pero sa taga mo. Kana okay na kana? Kataasan na gina. Kala ko bumbot bitay. Walang bala, masurok. Oy. Ano siya mang kabantay ka na? Lusay niya ka na? Wala tuon siya nga lusay. Kaya lusay
Pag di na tuloy tandugon, budak ko, ano yung gantuon, nga magpungat o sahay, putas o sahay, ha? Muna siya singot ang singot ang ha? Yung tanong mo, pagkalit lang. Sumahan, mga mga kabalik balot. Balik yung balot? Sandra, ako sa dati may kilo lang. Nga. Tulo. Dong, dagan-dagan sa dito dong. Isa sipon-sipon. Ah, wala ka dapat mabirne. Buka pala ko kaon. Ini ya. Gawa na nga ka ha. Ba, Sumang ka. sugot. Bibili ako ng kaon. Lagi kang gatas, ginagagi ka ng buhok. Buhok. Ano, gusto ka to? Oh! Hindi na, magluto kong kanon doon. Kaging kaon ha. Ah! Luto mo ka ka? Ano ba no? Abi, Dili. Ay, anak na. Oh, manisya ka tisti UTI. Kabalo ng kawa. UTI dong. Ang uti. Kabalo ka, makabalo ko mang. Katulad ng ano ng hospital ko to. Sige dyan ko. Kanang utin, maputol yun na. Labaw pa na sa tuli. Daba, tagi ko ko. Pili. Yan pala pa na si Kao dyan ko. Di mamina, di kasabot. Ingat. Dili. Ano na. Magigandagan ka dito gawas. Uli ko to mo. Daba, hindi ko naglapitan. Kagak ko. Daba. Ano kayo luto sila ganito? Daba. Sino nga naikon ha? Kulang gani. Ha? Kuhan dyan po na. Messenger dyan po na. Para kay ma'am ko, messenger lang. Anak mo sa sinipag mo. Sige po, tagal lang. Yeah. Baho, manggo. Mahagod po tag sa dili mo ma, udto hapon gabi hindi ka pwede magbasa ha. Bawal imasa at bakit ligo ha. Lukan lang. Di, kanang kadadlaw. Bawal ka nagimasa, hatbat ligo ha. Udto hapon gabi eh. Mas mado biya ka. Ipasa di ka. Ano na, ka makaparalyze. No, lugay pa man paralyze. Ay, bulo lang po. Nangan lang. Oh, ligo na lang. Ang ligo, buntag lang ha. Sakit kamay. Ah, Malinaw lang tatantate, di komedyante ka ito. Komedyante ba yung tatay? Sos, hindi ka ilat. Daba. Asam na ko ni saksak ni ako ang Isa ka. Isa lang. tarog na. Saan ka pinailan? Wahi ba? Pero sir, nag-iinap ka rin. Ako ka, may di manito dito. Dili. Karon ako madili. Na, saka lang. Oh,